Hello guys, upload natin tong computer na to. Ang pinaka-problema niya, nasira yung hard disk drive. Sabi ng customer ko, bigla na lang naghahang yung computer habang ginagamit niya. Tapos, nung pinatay niya, ayun, hindi na gumagana, dumidiretso lang sa BIOS. Then, nag-recommend ako sa kanya na dahil na lang niya sa shock. Then, chinecheck ko siya, talagang hindi na talagang ma-detect yung hard disk niya. Ito yung parts na to, sira, iniwan na rin niya. Then, dinouble-check ko na rin yung specifications ng computer niya at nakita ko rin na 4 GB lang pala ang memory niya. Kaya nirecommend ko na din siya na magdagdag na 8 GB. Since na ang Windows operating system ngayon need at least 8 GB memory. Kaya ito siya ngayon working smoothly. Tapos in-upload ko na ito na ng 250 GB SSD at saka 8 GB na memory. Meron itong sa ngayon, ang specs ito 12 GB na memory at saka 250 GB SSD. Kaya expect niya na mag-work pa ito ng ilang taon. Kaya ito lang. Thanks for watching. Yun.